Okay. Ay, magkakape. Kape muna. Ito ang ng kape ng ating kasama. It's the King Coffee. Ayan, promote ko na rin yung Battle Scars. Kukuha nyo to sa Amazon. Ayan, magandang libro to. Battle Scars. Battle Scars. Glimpse of an Warrior, Christy G. Yan o. Yan. Amazon, nandyan. Hanapin nyo. Okay. Kape. Kape. Chicken. Coffee. Ito ang bigay ni Ate Josie. Painit ko kayo konti. Painit natin ng konti. Kung tayo ay ito. Okay. So good. Haha. Init. Kalang malaki yata. Ating chicken. Ayun. Yun pala ang tactical chicken. Yum. Yum. Pero mabigat sa ano to? Anong malaki.
Masyadong malaki. Tataba ako nito. Hmm. Hmm. Dami akong kinakain niya. Umubos yun. Akyat tayo. Yes. Yung magiging Sabi ko, ay, gulo tayo dito akala sa ko, nagyayabang lang yung biyenan ko na doon sa Amerika. sa Napakalaki. BFT. Talagang na-experience ko din. Sobra ang ano. Sige, bro, hello. Oo, Ilocos. Sana, bro. Kamusta? Good Sige, sige, morning. bate. Nakabalik ka pala. Ay, nang sasarap ng... Alam mo, paras kayo ni Kanto Boy, nangiingit kayo ng pagkain niyo. Wala, nagkakape lang. ng mga pinupost ninyo. Body step, ano mo, sarap Ako nga doon. dininding. Ate Cynthia, Ate Kay, Bro Kanto Boy, Spidey, at sa mga magandang umaga. Iloco, meron na silang hearing bukas. Ay, oo, di, Excited bukas. di maganda. I-pray natin kung ano December yung, 14, may hearing sila. ayos yun. Pupusaso na daw sila, Mike. Ano ba? Bro, ito ako, ano, malamig sa inyo. Tignan natin kung sino ang magpoposas. Tayo Ah. dito o sa kanila doon. Hindi ko alam. Bro, ito ako, sa lugar nyo, malamig yan. Yeah, malamig na, oo, kasi kaya nga Imagine, pagkahapon, di ba? Kanila. Ay, pagkahapon tinatamad na pagka-uwi. Gusto kong Yeah. iba na Kaya pag ako ginagawa ko yung mga lechonan ko sa maaga. Pag tanghali, gusto mo nang mahiga Ngayon ang weather, parang Oo. hindi ko Lamig. maintindihan. Sobrang lamig. Malamig Saka na. dito, at saka dito nga ayan si Cynthia, sabi niya, ano to, sinisipon ako. Alam mo, Kanto Boy, kahit pag lumalabas ka, talagang yung sipon mo, babagsak na kusa sa sobrang Oo. kusang lumalabas yung sipon, hindi mo alam. Kaya pasakan mo na lang ng ang gauze. Nadinig niyo ako. Yeah, dinig bro, Yes, dinig. yes. Hindi, nag-airpads ako eh. Hindi ko lang connect. Sabi ko, Iloko, nag-e-extract ka ng dugo. Hindi kaya pag yung hindi kaya sa pagkain mo. Ah. Nababaon mo yung karahin sa pasyente. Hindi. Joke lang yun. Pero ano yan, kumbaga, pagtrabaho, hindi tayo nagpapa-apekto sa kung anong mga naiwan natin. Kailangan na focus Pag tayo. bitaw mo ng cellphone ng gadget buhay, normal na lang. Ako sinabi ko na to kay Iloko nung bago-bago akong nag-YouTube, isa siya sa sinusundan kong vlogger. Pag makita ko naka-live na si Iloko yan, nanonood ako. Lagi naman ako naka-live kahit walang nanonood Ha? Lagi naman. Ako yung Medyo nang inaano ko kay sarili ko. dito. Hindi no, nagbablog ka pa, minsan nasa park ka, minsan ano ka. Yung mga kulaong days, yung na FLM. Oo. Oh. Yun.
alam mo bang nag-subscribe ako sa'yo? Ay, yung mga panahon na yon talagang na ano din ako noon eh. Talagang yung baga mainit ang dugo ko yung mga panahon na yun eh. Yung baga, Yes. kainitan ng Yan, dugo. itang bakbakan. Si Rada, si Oo. si Graveyard, ikaw. Kahit ano nga eh. Sinusundan ko yan. Hindi ako mapakali nun pagka Wala. Rada lang na ano ko. konting Si kibot. Nani, sinusundan ko rin yan dati. Sa probinsya pa no. Oo, pero nakakatawa din kasi talagang na-hook din talaga ako noon eh. Yung paglaban kay ano noon eh. Baga, wala, yung oras mo talagang napunta doon talaga. Tapos ba yung ano? Talaga? Oo. Paano? Mga antay ko. Anong araw? Oo. At naniwala kayo sa Iloco? Ha? Saan? Naniwala kayo kay Kulao? Kalabo namin yan. Hindi. Antay kami, Antay. Kasama nun. Oo. Antay. Antay ako. Yung kayong kasama nun dati. Oo. Antay, 2020 pa yun. antay. 2020. So, ayaw ko yung mga video ko nandun pa yata, pero yung iba kasi hinide ko na rin. Antay ka sa Iloco o pro? Antay ako. Antay yan. Antay. So, First time ata kitang nakita doon sa Zoom nila. Sino yun may salon? si Mike. Si Sir Si Mike. Vera. Oo. Mike. Oo nga, antay nga. Marami kayo doon. Oo, pero masaya din kasi yung mga panahon na yun talagang konting Yan, gift. sila Takero, si Alam na Dis, ayan. Lalo pag nagkakasama-sama kayo. Sa totoo lang, ito hindi lang ano no. Ayoko kay Takero kasi kung magsalita parang Pepe. Hindi para kasi yung salita niya parang ano siya eh. Parang Hindi parang Kasi- Pepe. Hindi eh. Kung si Spidey, boses Pepe, para din siyang boses Pepe. Si Bro Spidey. Yan ang boses yun. Oo. Nasang state pala si Bro Spidey, brother? Pennsylvania. Doon sa ano mga vampira. Ne? Vampire talaga? Mga Ay, oo, si ano no, yung ano. Ano ba yung Pennsylvania yung ano? Anong karakter mo? ay. So ngayon ba yung hearing? Bukas. December 14 eh. 14? Oo, okay. December 14. Good luck. Sa... Sa Alaman din ano yan. sa ano yun, sa Tawi-Tawi? Hindi ko alam sa Wala Pasay rin ata. na- Sila David. Sila ba yung David? Hindi pa rin Okay. niya ako eh. Parang niya ako yata ano nila eh. Ba? Parang niya ako acting. Magugulat na lang daw sila, Mike. Pupusasan na daw sila eh. Oo. Sabi nila. Paulit-ulit na lang yun. Pasasan, hamanan. Alam yun. Di ba? Ayun na. Okay. Pagdating dun, mga... Bro, Ate Cynthia, Tikray. Sige, Balik na ako. Sige, Thank you for joining. Ingat, salamat. Salamat, Salamat Ate. sa pag-join. Okay, ingat din. Ingat din po. Okay. Balik na, support.